artist, you know. Joke lang, biro lang yun Gaano kahalaga ang timing sa inyo bilang isang DJ? Timing, mahalaga ang time sa pag-DJ. Pero sa paglalaki anytime, kaya go mo na yan. Buhay namin ang timing. Ganyan. Kasi kung walang timing, walang oras. Timing, sobrang halaga ng timing, lalo na kapag ka maglalagay ka ng kanta tapos mag-a-adlib ka. Kasi hindi pwedeng habang nag-a-adlib ka, kumakanta ka, makaka-copyright ka rin. Doon mo malalaman kung pasok sa banga yung hirit mo, yung joke mo, or yung punchline mo. Kapag may hindi kami na-play na commercial, ibig sabihin yan, babayan. Charot, oy, darot. So, ubos pera kapag wala ka sa timing. The woman was too stunned to speak. I'm a singer, an artist, you know. Joke lang, biro lang yun Timing is everything ka pa dyan, ha? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.